Ilang pansit. Ilang pansit na namanis-tamis na. Dito na ako sama. Oh, wait lang po ako. Bumulti ako eh, para di ako magkamakas. Oh, wait lang. Grabe, bas. Di ako makabahan eh. Bats, kayo puro bats. Bats, tipid na. Ako na yun. Asan? Ito. Ano na? Hindi maano yan. Tingin. Elbow. Gusto mo, sarap. Hindi ako man. Ha? Hindi ako tuna. Gusto ba yan? Princess, ano ba yun? Ano nangyari sa sorting? Diyan ko ano ba ako yun eh? Live nga kasi! Uy! Umerte pa. Probably best to play as a team. What's the plan?